So, hello everyone! So, nandito po ako ngayon ulit. Yan. Katatapos ko lang po magpaligo ng aking alagang aso. Yan. So, si Buddy po, gusto niyo pong makita yung itsura ni Buddy pagkatapos niya maligo. Yan. Ito kasi, nung bata pa po siya, gawain na po talaga niya yung pagkatapos niya pong maligo. Siya ay yung nagro-rolling-rolling doon sa mga damuhan. Ganun po dito. Ngayon po kasi walang damo ngayon dito. So, ano pong nangyayari kay Kwan? Kay Buddy. Buddy, come here. Di ka dito. Tingnan nyo po. Imbis puti po siya, ang nangyari sa kanya ay, Buddy, tingin dito. Patingin. Dito. Patingin. Mag-iisalay tayo. Buddy. O, diba? Ang asong grasa po. Yan. Asong grasa si Buddy. Yan. So, yan. O, diba? Kaliligo lang, pero ang nangyari, naging asong grasa. Oo. Tignan mo, ang dumi-dumi mo na naman. Yan. O, diba? Kaliligo, pero anong nangyari? Naging asong grasa. Hindi na po taong grasa, kundi asong grasa. Yung isa naman po yan, si Avatar po, ang ingay dun sa labas. Nandun po siya sa labas. Gusto na po niya pumasok, kaso basa po siya. Hindi siya pwede dito. Kalilinis lang ni mama dito sa hiligaan nila. So ngayon, narinig niyo po yung ingay niya. Nagwawala na po siya. Gusto niyo po makita. Yan. Wait lang. Bakit? Ha? Ito po kasi. O, bakit? Dito ka. Dito. Hala ka, anong ginawa mo dyan sa mga bato? Kakawala mo. Avatar, nagwawala si Avatar. Avatar, bakit? Parang kawawa dyan, Basa ka pa kasi, masyadong makapal yung kwan, yung balahibo mo. Ano, gusto mo magkatabi tayo? Magkasama lata tayo? Asaw. Ay sus, tampo-tampo na naman. Ay sus, tampo-tampo. Tampo-tampo. Asus, gusto mo talaga may kasawa ka palagi? Ha? Naku po, may nagtatampo na naman. Dito ka muna kasi basang-basa ka pa. Ha? Ano? Dito ka muna. Ano? Say hi. Hi ka na Say hi. Sungit. Say hi. Sungit. Ayaw niya. Maiwan ka na dyan muna. Babalikan kita mamaya. Ha? Magpatuyo ka muna dyan. Yan, nag-ingay na naman siya. Buddy, talaga Buddy! Ang ganda talaga ng itsura ni Buddy. Buddy! Patayan. Ang asong grasa, si Buddy. See you next time.